Siguro pag sa nature trip, ang una kong dinadala na essential is shades, tapos sunblock. Siyempre, mga mga pangligo ko, ganun. Tapos yung mga outfit din, kasi pang Instagram. Tapos last is, siguro, presence of mind. Pwede yun. Kasi syempre, di ba? Talino. Pag trip ka, bro, kailangan may presence of mind ka. Baka ano mangyari sa'yo. Tama. Ikaw? Ako naman, una sa lahat, toothbrush. Pangalawa, mints. Kasi you never know. Pangatlo naman, sunblock kasi mga UV rays sa sun, kailangan ma-block natin. Tapos cellphone, essential yun. Hindi ka naman naaalis ng bahay or na dalang cellphone, diba? Kasi you never know, mag-picture ka rin. Yun nga. Saan-saan. Tama. Tsaka last but not the least, presence of mind. Kasi hindi ka pwede, kailangan sa lahat eh. Kailangan presence of mind. Ikaw na, Lark. Ako, siguro sunblock, pagkain, tubig, damit, tsaka presence of mind. Essentials. Siguro, unang-una, nature trip, dadala ako ng Swiss knife. Yun, kailangan yun kasi Swiss knife, andun na lahat ng kailangan mo eh. And in case of emergency, alam mo yun, better na na-safe ka. Next, sunscreen. Sunscreen talaga. Siyempre, kailangan na protektahan yung skin natin, di ba guys? Kasi yun. Siyempre, mainit when you go on a nature trip, so kailangan yun. Next, tumbler. Kailangan mo ng tumbler. You need to bring your own water. Very important ang water wherever you go, guys. Stay hydrated. And then, fourth thing, ano pa ba? Ano pang dadalhin ko? Medical supplies, first aid kit, ganun. Nature. Wow, grabe pang camping talaga no? Always ready. Ganun. In case of emergencies, lalo na when you're going on a nature trip, di mo maiwasan may masugatan ng konti, magat ka ng anong insekto, at least prepared kayo. Then last, siguro, ano pa ba? Camera. Yun. Puro pang survival no? Last one, camera. Kasi, syempre, hindi mo na nature trip na, nag-hike ka na ng ilang oras, dapat may picture yan para may pruweba ka. Number 1, tumbler, para lagi tayo may water. Second, lotion, kasi para iwas sa lamok. Yung mga lotion para safe tayo lagi. And pangatlo, malaking bag. Para lahat ng mga kailangan ko doon ko ilalagay, hindi ako mamroblema. Ay, pang-apat, syempre pagkain para talagang busog na busog tayo. And lastly, damit. Maraming damit. Number 1, lotion for mosquitoes. Kasi yung mga nakakakilala sa akin, mga nakakasama ko sa set, super kagatin ako ng lamok. As in, kahit meron pa akong lotion or kahit na, alam niyo yung mga patch, ganun, kinakagat pa rin ako. Tulad ngayon, meron ako agad 2, o diba? Promising, kagatin talaga ako na lamok. So, kailangan lagi akong meron para kahit papaano, nalalesen naman yung mga kumakagat sa akin, diba? Tapos, pangalawa, lights. Yung mga portable lights kasi in case gabihin, mahirap maglakad sa nature, mga forest. So, at least meron tayong ready na lights. And then, pangatlo, water. Kailangan natin ng water para hydrated tayo and ready na maglakad-lakad sa nature. Number 4, essential phone. Essential yung phone kasi mahilig ako mag-ipon ng mga memories. So, gusto ko lahat ng napupuntahan ko. Lagi kong napipicturean and napopost ko siya. Wow, yan pala yung gusto pang Instagram. And then, last one. Ano ba? Fan! Portable fan. Kasi mainit ang panahon ngayon, guys. Although magtatag-ulan na. Pero, di ba kapag super init, tas nag-hiking kayo or naglalakad sa nature, sobrang init. So, kailangan may fan tayo.